Hello guys, welcome to my YouTube channel. It's me Jeff again. Today magtuturo tayo ng panibagong tutorial. Ang topic natin is paano ba tayo gumawa ng playlist sa YouTube gamit lamang yung ating mobile phone. So ngayon guys, tuturuan ko kayo ng step by step kung paano gagawin, lalo na sa mga hindi nakakaalam kung paano gagawin. So ito yung pinaka-the best na tutorial sa inyo guys. So ngayon punta tayo sa YouTube, tapos punta tayo sa your channel. So guys, ito yung aking channel, Jeff Tutorial PH. Lalo na sa mga bago pa nanonood nito, please subscribe my channel. Don't forget to click the button bells para ma-update pa kayo sa mga upcoming video ko guys. And then, marami akong mga tools dito, lalo na sa mga beginners sa YouTube. So magagamit nyo yung aking mga tutorial guys. So ngayon guys, paano gumawa ng playlist? Punta tayo dito sa playlist. So nakikita nyo, meron akong Jeff Tutorial PH. So isa pa lang yan. So ngayon, mag-a-add tayo ng panibagong playlist. So punta tayo sa library. Ngayon, meron kayong makikita na new playlist. So pindutin nyo lang. Tapos next, next nyo lang guys. Ayan. So magkikreate na kayo ng pangalan na or title ng playlist nyo. So halimbawa, Jeff. Ayan. Then PH. So, okay lang natin. So, ayan guys, meron na tayong nagawa na playlist. So, check natin. Ayan guys, yung ating playlist, Jeff PH. So, ngayon, ayan. So, wala pa, hindi nagre-reflect. So, i-refresh lang natin para lumabas yung ating ginawa na. So, punta muna tayo sa video. So ayan guys, ito yung mga video natin. So ngayon, mag-add na tayo doon sa ginawa nating playlist. So for example, ito, save to playlist lang, tapos done. So pindutin lang natin yung tatlong tuldok, tapos ilalagay natin doon siya sa ating playlist, yan, then done. So ibig sabihin, meron na tayong na-add. So another one. So save to playlist, then piliin lang natin yung ating ginawa. Ayan. So, ganun lang kadali yung mag-transfer ng mga video doon sa playlist guys, So, napakadali lang yung ating tutorial, pero napakalaking pakinabang lalo na sa mga hindi pa marunong gumawa ng playlist. So, kapag wala pa rin yung playlist guys, balik kayo sa home, tapos punta, ayan, wala pa rin siya. So, minsan, hindi pa nagre-reflect. So, i-ano nyo lang, refresh. So ayan na guys, ando na yung ating ginawa na playlist Jeff PH. So ganyan lang kadali yung ating tutorial guys, kung paano mag-create ng playlist gamit yung ating mobile phone. So ngayon guys, pwede niyo ding gawing private or gawing public yung inyong playlist. So nasa inyo na, edit nyo lang, yan, may pencil sa taas. So, ganun lang kadali guys. So, sana ay meron kayong natutunan or meron kayong napulutan, Lalo na mga ideas kung paano gumawa ng playlist. Please subscribe my channel guys. Again, sa lahat ng mga bago, don't forget to click the button bells para ma-update pa kayo sa mga upcoming video ko guys. Hanggang dito na lang yung ating tutorial. Salamat ng napakarami guys.